Mga dapat gawin, mga dapat gawin. Ito ang mga dapat nating gawin. Makinig sa guro, makinig sa guro. Ito ang unang dapat nating gawin. Sumunod sa panuto, sumunod sa panuto. Ito ang ikalawang dapat nating gawin. Igalang ang sarili, kapwa at paaralan. Ito ang ikatlong dapat nating gawin. Itaas ang kamay kung may sasabihin. Ito ang ikaapat na dapat gawin. Maging mabait at magsabi ng totoo. Ito ang ikalimang dapat natin